Siyempre, Myla, yung baak na kamamo mo noon, ako pa rin naging gana tatta. Walang... Ayun, gayam. Dagayam ti date ko ni Myla. Yan, nganik pa'y nalipatan. Kabawaksan na. Yun, kasano nga tamabagaan ni Myla nga mapangkamerde. Ay, Win, tawagak lang isunan. Ay, Win, kasano nga tawagan ni Suna? O, mo number na kanya. Kasaangan, George. Kasano nga tanong, apanaklatan ni Andresin, tagpakadwa man. Ay, madilangin. Panay la pornada ti lakad po, no, dasuna. Kasano ato eh. Numaymay sakmit, baka madi ang makasao. Kasano nga taramidik? Bahala na. Torturit ko lang tan. Panang sukate. Yametay kudasai! Mayat mit siguro ato nga pormakon. Makayatan nakmit siguro ni Mylan. Nakon, baka maudyak pa yung dito. Say, hello. To. Huh? Kabayo. What? Apay kasta pinagkitam kanya kan rice. Kunin mo sika, pagkasta pinagkita mo kanya. Yan. Sakto mo na nga nagdamag. Nakapurma ka man ang apay pa naman ang baak. Yan. Dati man ay damag na tao. Ala baak, ba't di ka masaw? Napapanam ko Ah, sakban rice. Madi, hati ni, kami. Alang amad, kasi ka lang mo tikatungtong ko. Ah, mapanak agpapasport Andres. Hindi apay, magpapasport ka tayo. Apay papanam ya. Win Andres, mapanak di Afghanistan tao, madayok kanya mo. Maumak kanyam tapanay ti damag mo. Punay ka mo itong baak, nagadayo mo ti papanamaw. Woy, intamadi ka nga makasurutain. Eh, pay so baak, apang ka di Afghanistan. Win Andres, apay ya? Siguro, apan mo papanan nang kabsat mo. Sino mga kabsat ko Andres? Kagidi barbasan di jay. Ay, ukis ti sa Andres, puro kakalokwan, terwing kang gay. Chuk lang baak, madi ka lang maangawal. Tsaka, Ano nga tsaka Andres? ang damo lang kami papanakdamdama. Ayos, awan ni Andres, awan ti Panggulo. Kipa pa namit Andres? Tumawag kami tatay kumpare. Papapanan na di pagtatrabakwan na. Kaya na pa yung Rorayam Andres, mapanggangaro din ah. Kung na ba? Sayang mo. Ayos, tuloy na tuloy atin, awan ni Andres. Tama lang nga dyan Andres, ang dami panggatang mo, gatas na dyanak mo. Kung na ba? Apay, kaslakan sa naragsakan na. Madimit Andres, happy na lang kanyam, ta napanunot mo dayta. Happy ka lang sa mo, tama di nakadwa ka. Madi isurot ka kumangin, madama gayang papanam. Uy, naitsamba pa yung mga ron. Mapaina mga ron yung kumpare. Kimapangkan kayak dayto yan. Siyot ba? Nako, baka maudyak. Sige, agalwad ka. Bye Andres. Parang pagatang ng bipres. Yes, awan ti Panggulo. Awan ni Andres. Solo diskarte na dis. Tangatan ni Mayla nga dun mo.
Hoy, baak! Hoy, baak! Ano ka ba naman, Mayla? Ngan-nganinang natinag yung puso ko. Ano bang tinitignan mo dyan? Wala, Mayla. Yung manok kasi namin. Napukaw kasi. We, di nga. Oo, Mayla. Madi ba halata? Oo nga, di halata. Tignan mo nga, nakaporma ka pa, maghahanap ka lang ng manok. Hindi masabi ang nararamdaman, di makalapit. Sadyang nanginginig na lang mga... Yung totoo ba, hanggang ngayon di ka pa rin nagbago. Torpe ka pa rin. Siyempre, Mayla. Yung baak na kamamo mo noon, ako pa rin naging gana tatta. Ano ka ba, baak? Hindi naman sa ganun. Alam mo, hindi ko na alam kung saan ko bibirukin yung sarili ko. Pilit natin iniwasan ganitong mga tanungan. Pasensya ka na kung hindi ikaw ang pinili ko. At kahit di sigurado, At ang pinili ko ay ang pamilya ko. tinuloy natin ang ating una. Amo ko naman yun eh. Hindi ako deserve para sa'yo. Sino ba naman kasi ako? Hamak lamang na manginginom. Ako'y napupuso. Bartik sa umaga, bartik sa tanghali, bartik sa gabi. Ano ka ba, baak? Hindi ko naman tinitignan yung panlabas mo anyo eh. Ang gusto ko sa'yo, yung ugali mo. Mapait ka kasi. やめてください Punay George, nagimas nga tingginin. May sinasabi ka ba, baak? Ay, wala Mayla. Sige, tuloy mo lang. Ganito na lang, baak. Para makabawi ako sa'yo, mag-date na lang tayo. Punay George, tigwapo kon ba? Gusto na pinag-awisin. Ano, baak? Gusto mo? Parang ayaw mo naman ata eh. Siyempre, gusto ko Mayla. Kaso, Kaso ano? hindi ba nakababae? Ang alin, baak? Wala kasi akong kwarta dito. Binulod ni Andres. Baka pwedeng umutang muna kanyam. Hay naku, baak. Kahit kailan talaga hindi ka na nagbago. Nakababain naman kung ikaw yung gagastos. Dapat siya. Sige na nga. Dami mong alam, baak. Sige, wait mo lang ako dito. Magbibihis lang. Sige Mayla. Ayos. Kaya malagaya mo rewan ni Andres. Baak, tara na. Ako'y kinikilig pag ika'y lumalapit ako'y nanginginig at nadarama ang puso natin Baak, ano? tuwa sa iyong tinig. Uy, baak! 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 Yes, Mayla dungo. Ano na? Tara na. Sige. Wow, mukhang okay dito ah. O-order na ba tayo? Sige, para makakain na tayo. Sige. Waiter! Sir, ano pong order niyo? It was at this moment that he knew.
he fucked up. Ay! Yan Andres, saging gana mo dito eh. Lo, papasport ka pa, nagdit ka lang magkani may lap. Andres, makam to, dati bagat. Oh Andres, di ka gununin ah. Alay may isang agasot, sublim to ka na di por Andres. Sika pasok ka pa lang naman. Oh, apay si ka, artoy ka. Kung di ba yung pagtatay ka niya, mga dapapanak di kong parek. Woy, Kuy, sato yun eh. pinakasaksak to na mitin na yan. Nagado nga papanam nga restaurant dito yung pa. Yaw, marami tabak. Naratang. NANI?! Oh, kisti sa pamandres. Kasla ka lang oo. Oh, ano pa nga raya? Agorderan ka na eh. Mabisi ni Mailan. Kibahala ka tan ano ti bestseller yo. Sige, sa katabalan. Tugukan. Si Andres pala yun. Dito siya nagtatrabaho. Ah, si Motaleng. What? Ay, Andres pala. Oo, dito siya nagtratrabaho. Ah, ganun ba? Okay. Nag-order na pala ako kanya na. Yung bestseller nila dito. Ah, sige. Ma'am, sir. Parating na po yung order niyong bestseller, sir. Ma'am. Ito kay ma'am. Ito kay Baka. Ma'am. Sir Baka. Enjoy your meal. Salamat, Andres. Ma'am, sir. Bye. Kisti sa ba ng Andres eh. Ang sarap pala ng cheesy lasagna nila dito, no? Oo nga Rod. Ang imas. Grabe, nabusog ako dun, Baak. Ako din. Nabsog akong nakatingin sa'yo. Nabusog ka na nun? Eh, ang konti nga nang nakain mo eh. Okay lang yon. Importante, nabusog ka. Parang nabusog na rin ako. Ikaw talaga, Baak. Tara na, Baak. Mukhang uulan na. Oo nga Mayla. Baka maabutan pa tayo ng todo. Waiter! I'm coming. Yes, Baka. Bayad ako ng Andres. Opo. O dun sa tikwarta, mabak. Awang nga Rod, dinutang ko pa yung Mayla ato. Yan. Kisi sa mo talaga. Pati ni Mayla, gulangan pa eh. Kitawan nga Rod kwarta, bayadak mo eh. Nagpuskol man lang talaga tarupam, yung mga ibabayin ka. Gusto naman langin. Ato na, hindi bayad ko. Oh, ay sukli ka. Awan ti sukli mo, hindi kumatoy na. Ukis sa banay jing Andresing. Naggulang nga talaga. Oh, tara na Mayla. Baka abutan pa tayo ng todo.